to explore, learn, and improve. Hi, I am Bianca, and this is Sensei, featuring skills and talent. One of the most famous liturgical celebrations in Pampanga is held every 8th of September. It is the anniversary of the canonical coronation of Virgen de los Remedios de Pampanga. Our Lady of Remedies became the patroness of the said province. During the celebration, the devotees were to attend the Vigil Mass held at the Metropolitan Cathedral of San Fernando, followed by the reenactment of the canonical coronation of the Blessed Virgin Mary at the provincial capital of Pampanga, where thousands of devotees are present. In this Sensei episode, we visited a workshop and a store that are creating different kinds of religious images. The store was named after Virgen de los Remedios. The VDLR is owned by a known sculptor in the province of Pampanga, and he has been in the industry since he was young. So join us as we explore the art of wood carving, learn from the artistic hands behind these impressive religious images, and let's improve through the lessons and stories that he will share. Ako si Nick Luge, kapalit, sculptor. Hi sir, good afternoon po. I am Bianca from Limang Siglo. Kailan po kayo nag-umpisa ng maging sculptor? Tagal na, bata pa kami kasi kamana namin. Siguro nag-upisa ako, nagka-interest ako mga elementary, high school, nag-upisa na ako ng practice. Opo. Sa family niyo po, meron pa din pong gumagawa? Ang kapatid ko. Lahat po kayo sculptor? Di kami lalaki. Yung isa na, yung bunso namin, babae. Halos ganun din ang trabaho namin. Yung yung sumunod sa akin, siya naman ang pintor namin. Yung panganay, sa mga design na ganyan. Tapos yung bunso namin, ganun din. Santo din ang ginagawa niya. Kayo po, paano niyo po ginagawa yung mga designs po ng mga santo po niyo? Minsan, madami na kasi sa internet lang. Dami mo makikita ko, nakakaroon ka ng idea. Tapos drawing mo lang, full size mo, ganun. Balik po ako dun sa, nung sabi niyo po na bata pa po kayo, nag-start na po kayo mag-practice ng ano po yung pinakaunang product or wood curve na nagawa niyo? Dati, kasi hindi naman religious eh. Ano lang yung talagang, naisip mo lang talagang gawin. Madalas hindi religious eh. Nag-upisa lang ako sa religious noong 90s na eh. Paano po kayo napunta dun sa idea na makapag-start po kayo ng mga ganitong items po? Siguro nung yun nga, tatay ko ganun din ang trabaho nila, nagka-interest na rin ako. So, basta yun ang nakadaki na namin eh. Since bata po kayo, gaano po katagal yung pagpa-practice nyo? Matagal kasi yun nga, high school, nag-umpisa na ako eh. Yun nga lang, hindi ganun ko yung... Nagka-pandemic po, di ba? So what do you usually do po nung pandemic or lockdown? Dito lang, tuloy lang kung ano yung dating ginagawa, kung ano na maisip ng gawin. Yun na. Kamukha nang nagawa ko nga na isa na yan na last year. Wala kami masyadong, kasi walang masyadong nagpapagawa. Kung ano na lang naisip kong gawin. Matanong ko na din po, what is the biggest challenge na hinarap niyo po during the pagbibuild po ng business niyo? Sa akin, nung nag-uumpisa kami mag-asawa, 90s yun. Ang panahon ng bulkan, di ba? Walang Tapos doon pa naman yung panahon na bagong kasal kami. Yun ang pinaka-kuan namin para makasurvive. Ano pong ginawa niyo po para mas mapalakas or maging maayos po yung production niyo po? Gawa ng gawa. Kung ano yung isipin mong gawin. Hanggang doon sa may isang tao na dumating sa bahay na may nakita yung mga gawa ko, siguro nagustuhan nila. Tapos rekomenda. Doon kami nag-umpisa. Saka yung ginawa ko dyan sa Kabetikan na Lourdes, yun lang, ang problema doon. Nung natapos ko na, natabunan naman siya na naharap. Sayang yun, 5 feet pa naman na Lourdes.
Pero po ngayon, ano po yung mga ginagawa niyo pong project? Ngayon, meron kami ginagawa dyan, mga detalyado na for evangelist. Yan ang ginagawa natin. Tsaka yun pa rin, mga Santo Niño na collection ko. Kami bakante akong oras, gagawa ko ng Santo Niño, kung ano lang maisip kong style. Kaya madami ako Santo Niño na iba-ibang kana. Ano po yung pinaka-paborito niyong ginagawa? Sa ngayon, paborito kong ginagawa, puro Santo Niño talaga. Collection ko ng Santo Niño. Pero madalas naman, mga religious image yan. Kailangan, paborito mo lahat para... Bali po, ano po naman po yung pinakamalaking project na nagawa niyo po sa simbahan or either sa mga personal? Isa sa ginawa ko yung sa Manawag is Candle Gallery. Yung sa may Candle Gallery at may parking sa likod. Yun ang isang project ko. Tsaka yung isa sa Jensan ba yun? Or alam ko yun ang isa sa malaki. 8-footer na San Miguel. Bali po, lumilipad po talaga kayo sa ibang Oo. Ano po yung pinakamalayo na napuntahan nyo for the project po? Totoo, hindi naman ako napupunta dun eh. Pinapagawa lang sa amin dito. Sa Cagayan de Oro. Immaculada naman siya. How was the experience po doing those things? Parang, kumbaga lumilipat pa po kayo ng ibang probinsya para gumawa po ng mga santo or images po. Nadali mo lahat ng gamit mo. Ano lang ito. Iba doon sa... Dito kasi siya, nandito lahat yung mga gamit mo. Hindi naman po mahirap na mag-start. Kunwari po sa mga gustong mag-try. Siguro kung gusto mo, hindi eh. Kung gusto mo, hindi mahirap. Kaya lang, yun nga, tiyaga, practice. Hindi naman pwede yung isang upuan lang na itinuro mo sa kanya, ganito, gayon nga. Hindi, tiyaga talaga. Practice na matagal. Kayo po, gaano po katagal yung masabi niyong, perfect na? Kumari, ginawa mo isang email. Pag ginawa mo ng isang linggo, tapos nabuo mo siya, no? Tapos tinignan mo, may parang mali na naman, may kulang. Balik ka na naman doon, ulitin mo na naman, ayusin mo na naman, gano'n. Tutusin, matagal din. Pero aside po sa mga paggawa po ng mga images po ng mga saints, meron pa po ba kayong interest na ginawa before or sinubukan? Dati, alam mo yung bulalo? Buto ng baka. Ayun. Doon, nag-practice ako doon. Kasi, tinry ko rin na magpukpuk ng metal na ganyan. Pero dito talaga ako nag-connect. Pero po, since, di ba po, medyo nagkaka-issue po tayo about sa environment. Oo nga. Pero ano po yung ngayon na alternatives na ginagamit niyo naman? Natry ko na sa resin, gano'n. Pero, iba pa rin sa kahoy. Meron kami sa flyer. Yung iba sa mga backyard, gano'n. Madalas kasi santol lang naman ang ginagamit namin eh. Don't forget to visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Do you also do restoration? Depende dun sa i-restore kung kaya pa. Or minsan kasi talagang iba, grabe na. Dito sa Minalin, meron na rin kami na-restore dyan eh. Ay na pinaayos yung mga santo nila sa altar. Pinalinis lang or kuhan. Ano po yung mga scratch na ginagawa nyo para makagawa po ng isang santo ninyo or mga ganitong saints? Kung may nakita kang kuhan or may naisip ka na isang project, yun. Mag-press pa sa utak mo, gawin mo na para pag nagtagal, makakalimutan. Tapos ang kuhan lang, books ka lang, walang gano'n. Sir, magtatanong po ako, for example, ng mga steps by step po na ginagawa nyo. Sketch mo siya, drawing mo siya, or full size mo siya, i-transfer mo na sa wood. Ay, yun, doon ka na mag-uumpisa magbagbag nun. Ano po yung pinaka-first part na ginagawa nyo po dun sa body ng santo? Sa akin kasi ulang gagawin ko yung ulo muna eh. Kasi nandun yung kuwan sa ulo eh, para makuha yung proportion. Doon ka muna mag-uumpisa. Para may oras ka dun sa kung ano yung expression na gusto mo, magagawa mo pa. Kumari, nagawa ko na siya, nabuo ko na siya, ililipat ko naman dun sa taga-liha ko, tapos nililipat naman dun sa pintor, tapos balik na naman sa akin para sa final na akuan. Kailan naman po yung moment na parang, naririnig na sa iba't ibang lugar ng pangalang Nick Luge? Siguro yun nga yung mga gawa namin, tsaka rekomendasyon din, mga ibang kakilala, yung mga ibang nagtiwala na doon sa gawa namin, di ba? Nire-recommenda. May mga nakasama din po ba kayong mga sculptor ngayon na
Meron, sa Betis eh. Sina Willie. Sila magkakapit si Edwin. Dati magkakasama kami, kasama ko si Ardy. Madalas magkakasama kami pagka may lakad. Kunwari po may mga gusto naman po ng magpa-commission po naman. Ano po yung mga kailangan po nilang ibigay sa inyo or mga details po na kailangan niyo? Tiwala, gano'n. Tiwala sila sa amin. Tiwala, gano'n lang. Walang... At alam mo naman siguro yung talagang magpapagawa lang or nagtatanong lang, alam mo naman. Saka kung interesado yung tao, pupunta talaga sa'yo. Yun lang, kasi pagka may dala silang picture na yung papagawa nila, saka yung transaction, gano'n lang. Anong oras po nag-open po yung shop niyo? Yung store, alas 9 lang kami. Alas 9 hanggang alas 6 lang. Pero ako, madaling araw pa lang nasa shop na ako. Kasi madalas ang oras ko sa paggawa, mas gusto ko yung gagawa ko ng madaling araw. Kasi walang istorbo, solo mo yung shop. Mas nakakaisip ka ng medyo mas presko yung utak mo. Ganun ang gawang ko. Pagka ganitong oras na, tambay-tambay ka lang. Pero yung gabi or madaling araw, mas madami kang magagawa talaga. Yung oras mo nandun talaga. Focus talaga siya doon. Ano po yung mga signature ng isang Nick Luge po? Yung bang itsura, kasi lahat kaming gumagawa, may kanya-kanya kaming style. Kumbaga yung kanya-kanya namin, may ID kami. Kumari, yung nakita ko yung ibang gumagawa, alam ko kung kanya gawa yun. Yung style ko naman, pag nakita nila, alam na meron kaming talagang kanya-kanya. Ako, meron ako na in-stamp ko sa likod. Parang iba, pinipirmahan ko na lang din. Pero sa itsura, meron talaga kaming, pag nakita nila na yung ba, alam nila yung itsura, or kahit wala siyang pirma, pag nakita nila, alam nila yung, lalo na yung matagal na nagpapagawa sa amin. Yung sa akin, madalas tinitingnan nila sa ilong. Sa bibig, ganun yung style. Kasi yung style sa bibig, lalo sa mabiran, yung nakangangas yan, yung forma ng ilong. Pero sa akin, madalas na comment nila sa akin kasi, yun nga, hindi ako mahilig gumawa ng, yung talagang nakangiti siya, no? Madalas ginagawa ko kahit sa miran, seryoso siya. Ewan ko, basta, ang interpretasyon ko kasi, lalo na yung biren, seryoso lang talaga sila. Nag-exhibit din po ba kayo? Exhibit kami. Uling exhibit nung sa SM. Kaya lang ngayon, wala yatang ngayon. Sa mga Mariana exhibit, minsan sumasali din ako. Siguro 3 beses lang ako sumali sa mga exhibit. Minsan kasi malayo. Minsan naman, inihiram lang yung image namin na para ilabas nila. Ano lang. Pag po hinihiram naman po, ano po yung mga kailangan po nilang i-present pa po sa inyo? Or di pala. Nung maya, pagka, ito kasi mga personal namin yan eh. Pagka may invite, ayun, yung image na lang pinapadala ko. Para may-display lang. Madalas dito lang, pinakamalayo lang naman, Bulacan eh. Saka kakilala ko din naman yung hiram na ko eh. Pumupunta sa mga tutorial naman po. Kung meron, sana pwede ako. Kaya lang, sa trabaho namin parang wala eh. Di ba? Kung meron siguro na workshop na may magkukuha na workshop, pwede kaming, sabi mo, bigay mo yung isang araw mo doon na para magturo ka, pwede. Mas maganda kasi yung actual eh. Yung tinuturo mo nandito siya na, Kasi unang pag-aaralan niya, paano siya umawak ng paano siya hindi pwede yung tinuro mo lang ito, gawin mo, ganyan. Hindi pwede. Kailangan practice. Sumali din po kayo sa mga competitions, sir? Duket Festival. At 2 beses tangking Betis o tangking Robinson. Chamban kaya tayo second place king Robinson. Third place. Pero may kiyabe kaya rin for kaya mo pin or suporta kitang kaya na ning Duket Festival. Makanita mo yung kaya may karan, yamit kiyabe kami. Para siguro retang aliwang
ating interest bisang luban mga tang. Maging interesado la, kahit ang nakakit na kayong gagawa ng mga nano. Mga nano kaya kasaya po, tanga beyabe kami. Mangyad ko pong kwento tungkol po naniya po ba itang dukit? Para no ka rin niya po itang dukit. Itang Dukit Festival kasi, in-organize niya siguro, itabang kanita mo, yung Dukit Keti Pampanga o Betis, may promote siya para makilala laretang mandukit ng Pampanga, poretang bisa pang mandukit ng Pampanga. Kasi Pampanga, kumpleto tamo eh. Sayang yan nung kay i-promote na yung dukit na dakal naman magaling Pampanga. Dakal na rin biyasa. Kaya laway yung po, kumusta naman po yung pamagdukit kayang Pampanga ngayon? Ngeni kasi dakal na ako kita magka-interest eh. Dakal na rin linto biyasa. Nakalupa kaya tangal do. Medyo may nayang bagya. Pero ngeni dakal na ra. Ngeni mong highway ngeni, migbayo lang nga nagawa eh. Dakal na migbayo. Tsaka anak la pa rin gagawa. Ito yung mga tulalapin eh, dahil anak. Magka-interest na. Ngayon yung pala mo pinakasanting dahil anak. Malati anak la pa mo. Grade 6 siya pa yata. Kaya mong taya kayo, no? Habi na yung mana. Ay, dahil ka rin ninyong makanya. Gusto natin niyang ikita ba yung release. O yan na naman, nga naman. Agkat na yan naman kanta kayo. Kaya tinamang mangutang kaya kami, mag-message siya. Ay, estudyante ko umupo nga na. Takay, mangutang ya. Potang pakibatan me. Panipunan kaya pa mo po ka rin bakal kung Don't forget to visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Halimbawa po, kareta po namang kayanakan din po or kareta po bisa po mag-umpisa naman na magdukit mo rin po. Nano po nga sabi yung po karela? Subukan daw kasi mali mo tingkan talent kayong makanita na nung makagawa na man taglos na. Sinumburi na naman naman magkasakit eh. Ano yung po yung kaya? Parang munang pwedeng i-consider po para asabing, pwede po subukan yung magdukit. Pinakakaya kaya mag-apprentice siya pa, magkakareng siya, mangutang niya, makanita. Garetang balo ng sigurong minuna kayo, biyasa kayo, mangutang niya. Magkatapot ang yan ng gawa, kakapabalo na yung kaya na. Na-practice. Yan kasi niyang malati ko, may gumpisa ako ng burak. Nagawa kong image na nanumuri kong gawan. Takay, ang garetang linipat ko kayo dito. Kasi balang kumari kasi, kaya kami, may kagawa na kami itong mga, dapat katutok ng kami itong obre. Ang agawa mo na mo yan, dapat nisip na ka na namang aliwa na makakain mo kahit ang malyari na ako kanini, makagawa na ako, makapandukit na ako, dapat makanita. Dapat tuloy-tuloy ka manigaral. Kasi ilalawin mo rin itang kanggewa, nanong mali na. Ang gawa kang pasibayo, correct may tangikit mo mali. Ngayon po din kayo pong tuturong aliw para mabiyasa din po. Ating magka-interest ngayon ni Purina. Ngayon kasi mag-painting niya. Purina ka mabiyasa yung mamintura ka rin eh. Sige nga ako. Ngayon nga ako kaya magtyaga ka. Maluwat ang proseso yan. Ulit-ulit. O tating kung ikita mali, sinabi kaya kami, pikon ka. Kaya makanyang kasi kayong obra ni, kaya ka masyadong pikon. Kasi mo, ating kami itong obrang gewa, apasingan din, malatiya mo itong mata, or makanya niya bunga tabing niya doon. Kaya kami may mua. Ito yung gawan mong halimbawa na buri na sabihan na nyayikit data kasi apasingan da, ating kapangagawang liwa. De, putang gawan mo yung pasibayo, itang sinabi ra ayusan mo. I-correct mo itabang kanita. Yung gawan mo motivation na itang error mo, mo kakamuha pa siya sinabi ra. Mag-aaral niya po ito na mas... Oo, yung gamitan mo kahit. Kasi ako kanita makanyang ko, ating kong gagawan, madalas,
Tabingila mata, o kaya ela pareha sa dagol ng mata, sabihan da ka na ako. Ikaw rin kumig-focus. Para kaya kami, yung peka masakit. Potang ating pagawa, ating yung idea na eko pareha sa, pwede. May pwedeng, may kasundo. Ito yung peka masakit. Sabihan ko karela na, sabihan kayo na, kasi pwede tamong gawang aliwaya, pero malapit siya kaya. Makanita, ketang purina. Potang gawa amin kaya kasi ketang isip dareng liwa na kay balara, pwede nga ngati mo rin limitasyon. Masakit mo rin. Kasi naman nabuom wala mo nakakaswelo. Lalo na nung masayaya naman yung pegawa. Ano lang po ang limitasyon po nung kay karanggagawan niyo po? Ating pagawa, magdalayang litrato, arapyamo. Problema may ngayon itang gulot mo kanano may gawan. Paburi ko, di na may makanyan. Kaya ni makanya. Kakapaka. May mubalo, no ka rin may makanano may umpisa nito, makanano may ngariyan. Kasi, alam nga, idea. Puro anong manikin niya lang problema Ano pong gagawin niyo pag pumakanita yung sitwasyon? Kumahong kay, manikin. Hindi nang kayong malan, ilukot kayong makanyan. At gustang magka-idea ka nung makanano yan, hindi nubitang mahalan na. Medyo lulwat kang bagay, nakalupanitang kompleto lareng kopya mo, diretso kang mimisi pala kang kay. Then pong malan naman po, mukha ninyo la po. At din kami mong mangawang tol na yung sukdan. Tini, alaya pa yung rin mahalan na. Kapag tinga, ausan milamo. Ila naman, brother, puro mong burda, mahalan mo kanya. Pero kami talaga, may gumpisa kami may asawa. Yan namin yung 90 sa may asawa. Kaya kami talaga may concentrate kaya mga kanya. Makatulapin kanita, ating mintakin magpalimos siya. Bayo kay may asawa. But, kaping gagawang kita Lourdes king kabetikan. Hindi napit siya kaya kami. Alaya ka nung pamasahe, Bisaya magbalik Mindanao. Lunas na ako mangketang tao, dininang binye kay itang pera, dininang kay 50 pesos. Kaya kabut pero kay tala ko na, nangulam tanga ako kay ngabe, alang binye may ketang tao, itong pera mo nga. Kay ba't manibat kanita, at hindi na tanga pagawa. May kasundo kami, timambera na ako. Sabi ko, siguro nga ako sa sibukan da katanong ko rin katanggo. Kanyaya ako manwala ako karetang, mo kilala na, tagagamitan dala mo mga. Ano ba't kanita? Kung may bakante hanggang kaya mas sinino nga kakwento kayo talaga, itang, ikit kaya mo, maglakad siya kayong dalan. Karusing, magpalimos siya. Kaya kalingwan taong hanggang ngayon potang kaya kakwento talagang kaya. Talagang 50 pesos hanggang ngayon pakinabang ng gate na ako. Ito mo pinalaking ulam. Kumbaga po, may tarap kayo po, pero hanggang ang experience kong ito talagang kaya. Correct. Wala ako, sibukan ako nga akong ginawa ako. Sagaraan ako nung hanggang ako no rin. Pero po iting malago kasi po hanggang ngayon, ibabakalan niya pa rin po itang storya. Ita pong mismo kasi, ba't nanita kasi maglahar na Opilan Universita, ala na, parang asot ba yun? Siguro nga, kaya pinay tabi na ng kiyambabo, kaya kaya mo yun. Sa mga experience ko kay Amanduhe. And that concludes our Sensei episode featuring Mr. Nick Luque, a sculptor from Mapalit, Pampanga. We hope that you learned from this episode. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve. I am Bianca, and this is Sensei, featuring skills and talents.